So ito na, 3 out of 4. Isa na lang. Welcome to Bud TV! What is up YouTube? This is Bud TV here with another episode para sa inyo mga kuys. So kumusta na kayo? March na, ang init, sobrang init, pawis, tagaktak and everything. Pero basta mag-iingat lang kayo lagi, lalong-lalo na may coronavirus scare and COVID-19 scare na unti-unting dumadami dito sa Pilipinas. So just take care and laging susundin ang mga precautionary measures para healthy tayo lahat. Anyway, for this episode, pupunta tayo ngayon sa Makati para makapag-mount ako ng bagong wheels. At kung ano man yung wheels na yon, samahan nyo ako para maipakita ko sa inyo, okay? So hindi ko napapatagalin tong video na to. Pumunta na tayo sa Bridgestone sa Makati para makapag-mount tayo. And by the way, before we proceed, I want to say thank you sa mga subscribers natin for supporting Bud TV. Kung hindi dahil sa inyo, wala akong inspiration to create videos para sa Bud TV. So keep on supporting. Para dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to our channel Bud TV and don't forget to click the bell icon para notified kayo and updated kayo sa mga future videos namin. Okay? So again, maraming salamat sa inyong suporta and please just like, share, and subscribe to Bud TV. So, ano pang hintayin natin? Tara na! Punta na tayo sa Bridgestone, Makati. Okay, nandito na tayo ngayon sa Bridgestone sa Makati and nakapunta na rin ako sa kanilang reception to make a schedule or appointment. Well, ito yung appointment natin ngayon kagad and kailangan ko lang talaga maghintay kasi medyo maraming nakapila eh. Ayan, kung titignan nyo yung service bay nila, marami. So we just have to wait for a few minutes bago nila tayo ma-servicean and hopefully magawa natin ito today kasi I'm not quite sure kasi yung valve stem na nakakabit dun sa mags is shall we say wala siyang pito, so I think lalagyan pa siya ng pito para makabit kasi kung walang pito hindi siya malalagyan ng hangin. Anyway, ito yung nakakabit na wheels. Okay, so ang plano natin is i-get rid yung wheels. May dumi pa yung wheels ko Yan. So tatanggalin natin to and then papalitan na rin natin yung lug nuts natin. Yan, palitan natin. And ito yung ipapalit natin na wheels. Yan na, makikita nyo na mga kuys kung ano yung ating ipapalit dito. Buksan ko na, nandito sa trunk. Yan ang wheels na ipapalit natin. So ito ay gawa ng SSR. Ito ang tinatawag na Mark 3S or MK3S na wheels. It was production nung mga late 91, 92, 93, 94, 95, mga early 90s. And ayun nga, it was made by SSR. So ito yung ikakabit natin for this EG. And I hope maikabit natin siya today. By the way, ang offset nito ay 42, 40 kung hindi ako nagkakamali, 40 or 42. So mas maganda siya at maganda ang lapat niya pagka kinabit siya sa Honda kasi kadalasan
it should be around 38 to 45 ang mga magandang offset ng mga mags or wheels na babagay sa Honda. So ayun. And ito pala yung ipapalit natin na lug nuts para sa kanya. Meron tayong Kyoei na metal lug nuts courtesy of Brumix Aftermarket Parts and Accessories. Doon ko siya binili eh. So yan yung ipapalit natin. Ang kulay niyan black para ma-accentuate yung kulay and design ng ating two-piece construction na MK3S. So yun na lang muna. Tignan natin kung magagawa siya. We'll see. I'll see you later. So ayun, bago itaas, kinuha ko muna tong lock nung lug nuts natin para sure na dire-diretso. Hindi ko pa pala na ikakabit to. Shoutout pala sa JDMU. Mga sir from JDMU, shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pagbigay ng sticker and I hope to see you soon. Hindi ko lang alam kung saan ko ilalagay eh. Pero this is a good sticker. Shoutout po ulit sa inyo. Salamat mga sir. Hope to see you soon sa JDMU. Yan na, sinimulan na niyang tanggalin. Yan, tatanggalin niya. So ang diskarte natin is magtatanggal muna daw siya ng isa, tapos kukuha siya ng isa dito para i-mount, and then para masigurado na hindi tatama yung caliper dito sa loob na spoke. Pero usually naman yan hindi tumatama eh. Gusto lang niyang masigurado na magiging okay, tsaka walang magiging problems pagka minount yung apat. Yan na. I'm so excited. Kasi it's the first time that I'll be switching to a new wheel. And mapapahinga ko na rin tong wheel na to. Time to have it refurbed again para gumanda siya in the future pagka ginamit ko ulit. While we're waiting for our turn to have our wheels mounted, inabot na tayo ng closing. Yan ang inaabot ng mga mahilig sa kotse. Meron tayong nakita dito na nakapark, isang AMG CLK63 na black. I heard this na magpark dito kanina, and ang ganda ng tunog, nakakatakot. Pero she's very beautiful. Bagay na bagay yung wheels sa kanya and yung offset, ang tapang-tapang. There's another Mercedes dito na nakapark. I think naka-foil ito, and he is gray. Very nice car. Although I'm not much into European sports cars, pero a Benz is always a Benz, lalo na pag AMG siya. Anyway, for those who are looking for the wheels, andun yung wheels natin, waiting to be mounted. Oop, car spotting. Porsche 911 turbo. Very nice car. Okay, so yun, nakasalang na. Medyo hindi ko sila naabutan na ma-i-mount yun, pero nakakaisa na sila. So far it's doing good. What do you think, guys? Okay kaya to sa EG? Andun na yung pangalawa at ima-mount na niya.
ating goma. By the way, naka-add panfleva tayo hazard tires. Medyo bago pa siya, so I decided not to change the tires dahil makapal pa talaga ito. Ito yung ating luma. Makakapagpahingan sila, makapag-refurb sila in the future. Meron pang dalawa doon, kukunin nila. So they're getting ready to balance the tires and the wheels para hindi tumama. Nilagyan nila ng duct tape. At nandito yung best friend natin, si Frank, para mag-balance. Frank, kumusta ka na? Medyo ang dumi mo na. Mukhang lumalaki ka. Ayun, if you can remember Frank, si Frank din yung gumawa nung mounting nung Lancer itlog natin, nung OC Racing. So, ayan siya, para tulungan tayo na ikabit. Ito na yung pangalawa. At dadali niya dun sa nitrogen tire inflator para malagyan ng proper pressure. So ang sabi ko, lagyan nila ng 31. Saktong-sakto yan. Yun. Okay. Nice. So ang gagawin niya, i-check niya, titignan niya kung may singaw. Looks like wala naman. So all good na yung pangalawang goma. Ayan na po, kinakabit na nila. Since way past na ng kanilang trabaho, pinapaspasan na nila ito. Ayan. Mukhang maganda. Mukhang maganda. Anyway, eto siya. So yan yung ginamit natin, yung Kyoei lug nuts. Yan naman yung kabila. Just to give you an idea. Dito naman si Frank tumitira sa kabilang side. Nagamitan niya ng powers niya. Pupunasan ni Frank para matanggal ang mga dumi-dumi. Mukhang bagay mga friends. Looks like bagay siya. They complement each other. So yan na. Yan na yung kinalabasan. Looks like okay naman. Bagay naman siya. Yan. Okay. So ako'y nagmamadali. Hindi na natin masyadong videohan ito. Tignan nyo na lang mamaya pagka ini-atras ko. Okay. Guys, I posted the before and after photos of the pictures. Check nyo kung ano yung mas bagay, kung yung lumang wheels or yung bagong wheels, okay? Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
Okay, so doon na nagtatapos yung episode natin for today. Uuwi na ako kasi ginabi na ako at hinahanap na ako sa bahay. Sana nagustuhan nyo. And if you really enjoyed this video, give it a thumbs up. Mag-comment kayo kung bagay ba yung wheels, yung MK3S sa ating EG. And if you haven't subscribed to the channel yet, please do so. Please click the subscribe button. And huwag nyo rin kakalimutan to click the bell icon para you get notified on our future videos. And ayun, thank you for staying with me today. Sana nagustuhan niyo yung video natin for this week. And salamat sa mga subscribers. We'll see you on the next episode. Thank you for watching. If you liked the video, give it a thumbs up, comment, and subscribe to our channel. And please don't forget to click the bell icon to get notified on our future videos. So again, this is Bud TV saying bye!